Kagwapan, ito kong naplapon na. Nabuto ka pa, oy. Ano? Sino? Kagwapan mo lang ko kasi Ako, laplap eh. Lap. Kanang, kuan. Ibaw kay lap. Ikara dyan ikinusara sa kong dugan o sa kasing-kasing. Totoo ba yan? Bisi pag imong ukbok og tan-aw nakatatak ikaw rin yun. Pero bagong lahat, kailangan pumunta ka na doon sa mama ko. Doon ka Pumunta? magsabi kasi manliligaw ka naman sa akin. Oh, mangligaw-ligaw lagi ko sa iyo. Kuaning Tagalog. Parang alam mo tama yung Tagalog niya. Tama naman, tama. Okay. Katamaan nga ako sa iyo. Grabe, that's Huwag ka namang yan. Kikilig ako. Kilig. Tapos ko kikilig. Kaya papunta na ako doon sa mama ko. Pumunta ka doon na kasi manliligaw ka naman. Sige, kay. At tuon sa ko pong amigo ba? Kay magpakuyog. Okay, nindo sinin natin back up. Sige, sige. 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 Babu. Hindi na akong baka. Ako ang anak ng aking isugo. Pakuha nga itong tubig. Ako yung kainin mo. Ma. O na. Tubig yung labot. O. Ma. Sa mangkot. Ligaw sa akin, ma. Alay kong tabog dito. Alay kong tagalawong gini ha. Kung pinang kaniyutan ni Mus Manila, ikaabot ka naman. Ginana na ka. O yung papakan ng iro. Che. Minanliligaw nga. Saan pupunta ngayon? Pag-uya ba nga. Hindi pa itas panahon, ma'am. Sige, kasuya. Maganda ko. Sana Siyempre, may manliligaw sa akin. Oh, panguyab na sugo. Daghana. Tagbaw ka. Sugo na to. Wa, mo lang dahil manguyab. Puno hay. Bawal dahil manguyab. Buta ka mara, karong gabi. O ma, karot jod. O, dahil pati papuan yung imong apil. Ay, wapo ma. Wapo. Lungayan ito na. Bakit? Wapo dyan na. Ulang mo ba anak ka eh? Ngayon, limpyo na gusto ka. Wala, nagsaing na rin ako. Awas na siya inisita, dire, o tus balay. Baka pumunta dun sa balay, pinasunod ko na siya eh. Naingon na lang ka dire, ano na patuwa kay Papa, dahil kay mo sa tilingan. Sige, text ko mamaya. Dakan kay Marites, ikaw ay muriyahan dito mo. Ang gwapo talaga ma. Talag baka magkagusto ka pa doon. Ya, sugot ka ka. Ibo pa ito. Ay na lang tali ha. Tara na makasip, pupunta nga yun. Wapos magkani mo. Hindi na puntahan lang sa Wait, napagali. Ay, nasa na akong uyab. Uy, pa ito, nag-uyab. Tagdagag na. Dito ka nang huna na to. May pa ako na limang bisita sa ilaha. Mas paayo pa siguro. Mas surprise pa siguro to siya. Pre, asan kami, pre? Ano man? Pre, ano naabot ka ba? Usay dahil. Ako, pre, kauyab ko katong Tagalugon ba? Yay, Tagalugon. Ya, sexy. Ah, Sisipin. ya, guwapa. Wapa dyan kayo. Ya, guwapa juga pilas. Yay. Baka pre, mao na kontras kong ampay. Yay, taga-asam na. Tiga dihara sila. Oy, Ya, gini na. oh, pre. Kay siya mo ato siyang mama. Nya, Kinala kong pakapa kay bisik isong yung mama ba. nabuhay problema Oh, pa ano ba? ito. Naglawas. Oh. Sa, ayaw ka problema ka na ako. Gon. Ya, Oh, pre. sus. Ya. Uita. Na, ita. Na. Kasi gumamit ka na. Dalian mo kasi baka mamaya. Oo, dalian na yun ma. Dalian mo. Ay, lab. Kadiri lagi. Oh, pre, tatawa, pre. Look at my girlfriend whisper ni. Wapos ka magkapaw. Uy, kasi mama. Kalau kini, pre. Masahin mo lang. Iihi ba? Sabi. Ay, hindi na kayo ng mama ko. Pakilala na kita ngayon. Boy! Ako sa mga kadiri? Kasi, ha? Buya. Teka, makakilala kayong dalawa. Yes, of course na. Scott, di mong tawhana ka. Ngano man mo ba? Ano ni Muknaw? Di ko baga. Ikay baga kay sa panahon nga kita pa imo pong gitarahan. Ako pa di mahayan. Ako ba mahayan ni Malaka? Ulam ka. Kawali mo gibalo ni Malaka. Sa mahimo ni Malak. Ha? Papa pa na kita. Walang niya kami tagal kita ni Nahana. May mangliligaw ka sa akin, papa kita. Mama. Pagtarong pa. Ang pangtara ang papa ko, ma. Ano ba naman yung saba? Hi, love. Pagkita na ko lang. Oy! Hindi mo ba? Uyog pa. Layo sa imong anak.
Unsay anak ba na unsa mo ka? Si anak. Ako? Wa ka kibaw? Awa di magkibaw di ay. Kay wa di ka kibaw nga pagbuwag na to. Mablos ko. Mauna atong anak. Maunang papa na ko. Ano pantay ka lang na. Maliligaw pa sa akin, ma. Kaya di ka anak di ay. Padol ka noon ako. Happy man ako. Igul ka ro. Happy man ako. Patapos nakagluta. Siguro ka noon. Ano? Kagatan-aw no. Sus. Ay, siguro na ilaron. Ako. Sunod ha. Ako pa. Nagkano mag-ilaron ko. Remove ko. Wala. Katulad ako na. Para ka. Hey! So what's up mga kapalpak no? Adi taron sa lugar sa Hinampak. Naami karon mga bisita no. Ning ari mi silang lugar o naami ron sa collaboration. Isundin yung channel dai. Hello guys, please subscribe our YouTube channel Team Hinampak Vlog. Tsaka Okay. pa-shoutout din pala kay Kuya Not Sky TV. Okay, of course mga kapalpak no diri sa akong ano si Mars TV. Daghang salamat niyo mga kapalpak no, mo subscribe mo kanila, way mawa ninyo. Usa mo makatabang kanila mga kapalpak, manginaot ko nga inyo po sila katagan og pagdagan. God bless you tanan.